box na ito? Iwan ko pre. Nakita ko lang naman to sa tapat ng bahay namin. Wala naman akong in-order. Baka naman nila siguro yung nag-deliver niyan pre. Siguro nga pre. Ano kayang laman yan no? Baka bomba yan pre. O di kaya virus galing China. Virus? Ang pangit mo namang mag-isip pre. Oo nga pre, baka nga galing yan sa ibang planeta bumagsak dito sa Earth ba? O di naman kaya isa itong lagusan papuntang ibang dimensyon. Ang abnoy mo namang mag-isip pre. Hindi natin ito malalaman hanggat hindi natin ito bubuksan. Oo nga pre. Mabuti pa buksan na natin to. A few moments later. Ayan, bukas na. Uy! Ano naman itong palengkikol? Ang daming mga panty. Ang luluma pa. Meron pa ngang mga marka yung iba, Ang babaho. Ew! Uy! Putsa na yan. Sino naman kayang naglagay niyan sa tapat ng bahay namin? Uy, pre. Baka sa'yo talaga yun. Gumagamit ka ba ng panty? Umamin ka. Bakla ka ba? Uy! Tumihimik ka dyan, pre. Hindi talaga sa akin yan. Hoy! Kayong dalawa! Ano bang pinagagawa niyo sa panty ko? Nilabas ko yan para laban. Ano bang ginagawa niyo? Han? Sa'yo pala to. Akala namin mystery box Mystery box pala ha? Ayan, may sabon. Labahan mo lahat yan. Ay, atche.